wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I'll love you more with every breath, truly, madly, deeply do. I wanna stand with you on a mountain. I wanna bathe with you in the sea. I wanna lay like this forever until the sky falls down over me. I wanna stand with you on a mountain. I wanna bathe with you in the sea. I want to live like this forever until the sky falls down on me. Ay, nako. Kumukulog na naman. Bardok! Anak! Opo, Nay! Pakitingnan nga kung umuulan sa labas. Ano ba naman to si Nanay kung kailan tumatanda? Eh, Nay, kailan pa ba umulan dito sa loob? Ay, ay! Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mo may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo lagi
aking IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And then I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. I fall in love with you. IFM, ay aking best friend. Feels like the first kiss, and it's getting better, baby. No one can better this. I'm still holding on, and you're still the one. The first time our eyes met, same feeling I get, only feels much
like our best times are together. Feels like the first touch. We're still getting closer, baby. Can't get close enough. Still holding on. You're still number one. I remember the smell of your skin. I remember everything. I remember all your moves. I remember you, yeah. I remember the nights, you know I still do. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever want. I only wanna make it good. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me if I need you like I do. Oh, believe me, every word I say is true. Please forgive me, I can't stop loving you. The one thing I'm sure of is the way we make love. The one thing I depend on is for us to stay strong. With every word and every breath I'm praying. That's why I'm saying, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me if I need you like I do. Baby, every word I say is true. Please forgive me if I can't stop loving you. Now believe me, I don't know what I do. Please forgive me, I can't stop loving you. Can't stop loving you. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Gabi-gabi mo daw siya kasama. Ang saya niyo pa nga eh. Pero sa imagination lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Anong oras na? Ay, 2:44 na. Tita Ronnie Bessie J. Dear IFM. IFM? Ang best friend mo. Dugatan! Isang kwento na naman ang natapos ngayong araw ng Wednesday. Kahit papano, kinapulutan natin ang aral ng ating kwento ngayong araw na ito dahil lahat ng failures, nasa iyo pa rin ang paraan kung paano ka aangat sa buhay. At saka syempre, tungkol naman sa mga pangako, nasa sa atin naman kung maniniwala tayo sa kanila. Pero dahil ipinangako nga sa'yo, 90% maniniwala ka, pinangako eh. Tama! Yung mga pangako, wag mong basta-basta binibigay yan kung hindi mo naman kayang tuparin. Sayang kasi yung salitang pangako, di ba? Oo, sayang yung tiwala ng tao sa'yo. Oo, yung pangakong yun, dapat pinapahalagaan mo yun katumbas ng pagpapahalaga mo sa mga taong mahal. Oo, at saka, syempre, Tita Ronnie, di ba, prinsipyo kasi ang pangako. May mga pamilya talaga na talagang, tawag dito, sumpa nila sa pamilya nila na hindi sila magbi-break ng kahit anong pangako. Tama! Kayo ba, best friend? Meron ba kayong mga pangako sa inyong sarili? Meron ba? O wala? Nako, dapat meron ka nun. Yung pangako ko talaga sa sarili ko, pagdating ko sa ganitong edad, dapat may cars na ako. Cars? Ang taray Hindi kasi kapag wala kang pinangahawakan na pangako or sa sarili mo, wala kang mararating. Oo naman, pero konting tip lang sa mga kabataan na gustong may maipundar. Siyempre lahat naman tayo, di ba gusto natin may maipundar? Alam nyo mga best friend, konting tip lang, alam ko, desire or kagustuhan talaga ng mga puso nyo, yung makabili ng kotse mga best friend. Pero tandaan nyo na ang halaga ng kotse ay pababa, nagdi-decrease yan over time. So, pag sakay mo sa sasakyan na yan, yung presyo ng pinambili mo, hindi mo na maibibenta ng ganon. Kaya dapat i-invest mo yung mga pera mo sa alahas, yan, lupa, yan. Yung mga pwedeng tumataas ang yung habang tumatagal, tumataas ang demand, tapos tumataas din ang presyo. Ikaw ba, best friend? Yung pangako ba nga pinangahawakan mo, tumataas din ba ang presyo? Sana, no? Oo, nako, pwede yun. Pwede mo isingil yun, lalo na kung nagtatago yung ninong mo. Hindi kaya kung may utang nga sa'yo yung crush mo, di ba singilin mo yan, bigyan mo ng tubo. Hindi porkit crush ka niya, ay crush mo siya, tinitake advantage ka. O kaya naman yung jowa mo ng pangako pero hindi natutupad, maningil ka na! Ay nako, sarap talagang pakuluan ng mga ganyan eh. Ay nako, sa lahat ng mga best friends natin na gustong magbahagi ng kanilang sariling kwento din po. Pwede nyo ipadala yan dito sa ating radio station, IFM radio station sa may MH Del Pilar, Marigold Building. Ipadala nyo lang yan dito sa may 3rd floor. O di kaya kung tamaders kayong lumabas ng bahay, pwede nyo kaming padalahan sa aming Facebook account na Bessie J. Sa aking Facebook account, Tita Ronnie, at sa official fan page naman po namin, IFM The Good. Ayun. Maraming salamat kay Romel na nagbahagi ng kanyang kwento ngayong araw ng Wednesday. Sana naman ikaw ang magdesisyon by this time around kung papayag ka ba ulit na muli kayo magkabalikan nitong si Angel. Kasi kahit ano namang pagdadaldal ang gawin natin dito, kung mahal niya, matigas ang ulo niyan. Diba? O siya, ihabol natin nila
sa mga bumabate. Heto, sabi dito ni David, #IFM best friend mo. Mga best friend yung pinakamasakit na pinangakuan kang hanggang sa huli ay kami pa rin. Na walang magbabago, na di daw niya ako iiwan at ginagawa lang daw niya yung pagtatrabaho sa malayo para sa future daw nila. Ayun. Pero yung 8 years, di pa rin na umuuwi at ang mas masakit, may iba na siya at 2 na pala ang anak niya. Ang classic talaga, no? Sabi niya. Hello daw sa mga nandiyan sa may harap ng kalsada, sila Dino, Mang Juan at mga trabahador na mangkikiwalya simento. Gano ang puta-putang. Galing yan kay RG Biagta ng David Mangaldan. Ayun, David tuloy. Kala ko David yung pangalan. Lugar pala, kaloka. Ay nako, grabe 8 years ang pinanghawakan mo, nawala lang. Diyos me, ang tibay mo, be. Kasi kahit naman 2-3 taon, aasa pa rin yan eh. Kasi 2 taon, 3 taon pa lang. Ganun lang talaga tayong magmahal. Ibinibigay yung todo-todo, kaya kahit nagmumukhang tanga na, basta pinangakuan, kiribamba. May word of mouth kasi. Sa bagay, millennial naman na ngayon. O sige, magsigising na kayo sa katotohanan na okay na, tapos na yung pangarap. Move on na, nasusunod na. Ang IFM Tambayan, kasama syempre Krisa Cancionera. Dito lang sa IFM. Ang best friend mo. Dugat. Hiling sa Paskong darating, sana ay sambitin na ako'y mahal rin kung ilang Pasko na naghintay. Pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko. Usap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di ba sabihin ako ay mahal mo rin? Yan ang tanging kong dalangin sa Paskong dasal sa Paskong daratal, pag-ibig na tapat, sana ay maganap kung ilang Pasko ang nagdaan. Pag-ibig mong inaasam sa akin ang Pasko ay ikaw. Usap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di ba sabihin ako ay mahal mo rin? Yan ang tangi kong dalangin sa Paskong Paskong darating, sana ay sambitin na ako'y mahal rin kung ilang Pasko na naghintay. Pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko. Pasko na naghintay.
nawala ng gana, pinagmamasdan ng tumaraan. Lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman. Di ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Kung may darating man na umaga, gusto kita sanang muling marinig, marinig. Ngiti mo lang ang nakikita ko, nauhin man ng silig. Walang babantay sa'yo, man sila. Ikaw ang araw sa tag-ulan at sa maulap kong umaga. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Babantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Sila walang babantay sa'yo, maging sino man sila.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng buong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Nakita ko na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Huling-huli niya malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak mo, tiyak magugustuhan mo. JB bagoong, the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Yung kalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Ay, 3:02 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan. The best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan.
behind. Take the time to think about it. Just walk the line. You know you just can't fight it. Take a look around. You'll see what you can find. Like the fire that's burning up inside me. Now there's a magic running through your soul, but you can't have it all. No. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. There's a magic running through your soul, but you can't have it all. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Yeah, baby, 2 steps behind. Oh, sugar, 2 steps behind. IFM ay aking best friend. Ang inabot ko na pilitin, sumabay sa'yo hanggang kanto ng isipan mong parang sweepstakes. Ang hirap manalo ngayon. Pagdating ko sa bahay, iba pa ang iyong kilay. Ayoko nang ingay. Huwag mo nang itanong sa akin. Di ko rin naman sasabihin. Huwag mo nang itanong sa akin, at di ko na iisipin. Field trip sa may pagawaan ng lapis ay katulad ng buhay natin. Sa mahabang bilang mabagal at walang katuturan, ewan ko. Di ko alam, pwede bang wag na lang nating pag-usapan. Wag mo nang itanong sa akin, di ko rin naman sasabihin. Wag mo nang itanong sa akin, at di ko na iisipin.
That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. No amputin singkit chinito. No anda ka balat, aprito. Nahiyari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 3:18 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. IFM Dagupan na Dugatan. Isang makulimlim na hapon at medyo tumitirik. Tumitirik ang araw. Diba? May mga times na nagtatago, may mga times na pwedeng ilabas. Diba? Nahihiya ka. Yung minsan si Haring Araw nahihiya, minsan naman bulgaran. Magandang hapon sa mga best friend natin na minsan walang hiya, minsan nahihiya. September 13, 2017, araw ng Wednesday. Kaya naman, isang bonggang-bonggang ay nako, masarap kaya yun kahit na ang init tapos sinalikan ka sa pisngi. Ay. Okay lang yun na sumasabay sa init tapos sasabihin niya, ang alat naman. Ba't kasi titikman? Diba? Isang magandang hapon sa mga nag-aalatang balat ng mga manong driver natin. Punas-punas din pag may time. Mahirap na no, hassle sa yung ganitong bagay. Mga ganitong panahon mainit, malagkit. Tapos, ikaw hihirit ka pa. Magagalit ka pa sa kanya. Naku! Huwag naman pagalitan, di ba? Pumara ka ng sakto. Pag lumagpas, mampasno kayo. Agailatan na, manakarkila. Extra exercise. Ngayong hapon, sa mga nako, mula alas 3 ng hapon hanggang alas 6 yan ng gabi. Pwede ka mag-text sa akin 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. At syempre, pwede ka mag-comment sa aking or sa aming official fanpage at IFM Dagupan. Hanapin mo din Krisa Cancionera. That's Krissa. Ngayong hapon, naku, IFM Tambayan question na tayo, ha? Naman! Makipagsagutan ka sa akin. Ano ba yung mga bagay, best friend, na hindi mo ikinakahiyang
ipakita. Mga bagay na hindi mo ikinakahiyang ipakita. Next mo na yan, 0949-614-0306. Hashtag IFM Tambayan. Hindi ko ikinakahiyang ipakita ang totoong ugali ko. Diba? Bahala na kayong mag-judge. Ganun! Madayin lang muna natin ang mga best friend natin na todo lamon daw sa kanilang meriendahan. O, hindi nila ikinakahiyang ipakita ang kanilang paglamon. Okay lang yan para alam nila kung ano ibibigay nila sa'yo pagpasko. Isang buong lechon. Diyan sa may tapok daw. Hello po, IFM Tambayan, good PM, DJ Krisa Babate, Ate Medi, kay Randy, Dandan at Marie, Ninong Fanny. Thanks from Edin Ranges or Eden. Ano Eden? Kahapon pa to. Eden Ranges ng Malasiki. Magandang hapon po. Sabayan ako sa iyong meriendahan. At syempre, ano ba ang iyong hindi ikinakahiyang ipakita? 0949-614-0306. Ilakas mo lang yung radyo mo dahil kasama ko ngayong hapon sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo? Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulong buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Kahit saan ka man ngayon, dinggin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising ang matigas mong damdamin. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulong buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato.
long now. Seems like everything must come to an end. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways and loving your ways, but not getting through at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to terms with stitches and burns and learning to fly again. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Walang hiya ka! Etong TV, walang hiya ka! Etong ref, walang hiya ka! Ano ba? Etong radyo! Ano ba? Ba't ka na magkakaganyan? Anong problema mo? Problema? Ano ba yung problema? Nagbababae ka, 18 years old pa! Anong 18 years old? Hoy! Huli ka na sa balita! 25 anyos na siya ngayon! Ay! Ang classic talaga! Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre.
made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Save the date this coming September 8, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant is now located at 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner this September 8 to 10. Eat all-you-can buffet from 11 to 2 p.m. and 6 p.m. to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant also offer catering services, function and conference room, private KTV room, dessert, cocktails corner, catering buffet, and fast food restaurant. For more info, call 0925-531-2777. Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang tukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko. Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may buhay
Torete sa'yo. Torete sa'yo. IFM ay aking best friend. Di kita malimutan sa mga gabing nagdaan. Ikaw ang pangarap, nais kong makamtan. Sa buhay ko ay ikaw ang kahulugan. Pag-ibig ko'y walang kamatayan. Ako'y umaasang muli kang mahagkan. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, huwag mong sundin lahat ng sinasabi sa'yo dahil ang iba dyan, ginagamit lang ang galing mo.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 3:46 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. This time check is brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Siyempre ngayong hapon, hindi natin makakalimutan ng Bullseye Recap. Naman, at syempre kung gusto mong mapakinggan yan ng buo, alas 11 hanggang alas 12 yan ng tanghali. Eto na muna, number 10 muna mga best friend, is Ikaw Lang Ang Mamahalin ni KZ Tandingan. Nasa number 9 pa rin. Oo, nandito pa rin sa top 10 ang Despacito. Nasa number 9 yan. By Luis Fonsi and Daddy Yankee featuring Justin Bieber. Number 8 naman, Look What You Made Me Do ni Taylor Swift. Number 7, Cool Down ni James Reid at nasa number 6 ang Hiling. Ito na muna ang ating song, number 5. Umasa
Yan ang ganda ng Rocksteady, Umase tapos siniwan, or in short, UTI. Na UTI ka na ba? Ang pangit no, na UTI na. Anyways, mga best friend, eto naman ang ating song number 4. I was down, my dreams were wearing. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be. Nasa number 4 na nga ang Two Less Lonely People ni KZ Tandingan. Nakatuloy-tuloy tayo. Song number 3. I just can't. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masiniwag ka. Yan na ang kantang Torrete. Version yan ni Moira de la Torre. Nasa song number 3 na yan. Tuloy pa rin. Pati naman na natin yung mga best friend natin dyan sa may, Maluwood na nakikinig daw si Naan at si, Jeffrey daw. Sabi yan ni Texter 182. Ito na best ang ating song number 2. Naalala ko pa noong nililigawan pa lamang kita, dadalaw tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan. Bukas ng alas 7 sa dating tagpuan, buo ang araw ko. Marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko man alam kung nasaan ka. Wala man tayong komunikasyon. Maghihintay sa'yo buong magdamag, dahil ikaw ang buhay ko. Yan ang buko. Version naman yan ni Inigo Pascual at Julian Estrada. Nasa song number 2 na yan. Ano ba ang ating song number 1? Napakinggan na siya best. Your face lights up the sky on the highway.
someday. You mesmerize me with diamond eyes. I try to fool myself to think I'll be alright, but I am losing all control. My mind, my heart, my body, and my soul. Bali song naman ang ating song number 1, mga best. Nasa number 1 na yan. Kung gusto mong mapakinggan yan ng buo, antabayan mo every weekdays si Tita Ronnie at syempre Casey Sandalan sa programang Bullseye. Alas 11 hanggang alas 12 yan. Antabayan mo na best ang ating Armin is the Son of the Nation. At syempre pinag-uusapan natin mga bagay na hindi mo ikinakahiyang ipakita. 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. at 3:59 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may
problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo. Bagong tunog sa iba't ibang poses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag-anak sa Lapas, Iloilo. Malinaw sa kinatibukan ang kasaulugan sa adlaw sa gugma kagahapon Miss tawag. Gustavo El Jefe del City General Service Office. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, hapon po ng Miyerkules. September 13, 2017 at tayo po ay live din sa WRMN New York, US. Live via satellite. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Sa detalye ng ating mga balita, ngayong hapon mga kasama, mga biniling bagon para sana sa MRT-3 na nagkakahalaga ng 3.8 billion pesos balang ibalik po ng gobyerno sa China. Mga bagon hindi raw kasi sukat sa kasulukuyang riles. Kasama po sa balita, Grace Mariano. Plano nga ng Department of Transportation na ibalik sa Chinese company na Dalian Locomotive ang binili ritong 48 bagon para sa Metro Rail Transit o MRT Line 3 na nagkakahalaga ng 3.8 billion pesos. Ito ang inihayag ni Transportation Undersecretary Cesar Chavez sa pagdinig sa 75.6 billion pesos na 2018 proposed budget para sa Department of Transportation. Ayon kay Chavez, kumuha na ang DOTR ng independent at third-party certifier na maaaring magpatotoo na hindi pakikinabangan dito ang nabanggit na mga bagon. Hindi akma ang mga ito sa mga riles ng MRT. Hindi rin akma ang signaling system at masyadong mabigat. Sa pagdinig, lumabas din na ang kontrata ng gobyerno at Chinese company ay pinirmahan ng isang Undersecretary Lopez batay sa special order ni dating Transportation Secretary Joseph Emilio Abaya. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak Artemis. Samantala mga kasama, kampo ni Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno naghahanda na ng mga depensa sa pag-usad ng impeachment complaint na inihain ni Attorney Larry Gadona. Kasama natin sa balita, Joyce Adler. Naghahanda ng kampo ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa kanilang depensa. Ito ay matapos ideklara ng Kamara na sufficient and form and substance ang impeachment complaint na inihain ni Attorney Lorenzo Gadona. Ayon kay Attorney Carlo Cruz, sa bagong talagang tagapagsalita ni Sereno, iisa-isay nila ang mga basehan kung bakit diskumpiyado sila sa impeachment case na inihain ni Gadona. Tinukoy ni Cruz ang anyaya mga hearsay o chismis at newspaper clippings lamang ng mga ebidensya ni Gadona. Hindi rin anya may tuturing na impeachable offense ang mga aligasyon ni Gadon at layunin lamang nitong sirain ang independence ng Supreme Court. Hinihintay na ni kampo ni Sereno ang kopya ng reklamo para masagot daw nila ito sa legal na pamamaraan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Korte Suprema, Joyce Collantes Adra, Tatak RMN. Pagbabawal naman na magbigay po ng spot report sa media ng mga polis, itinanggi po ng Philippine National Police. Pero mayroon daw mga limitasyon. Kasama mo sa balita, Rhea Mamogay. Itinanggi ni PNP spokesperson Police Chief Superintendent Leonardo Carlos ang lumabas na balitang bawal nang magbigay ng spot reports ang mga pulis sa media. Pero paglilinaw niya, mayroong itong mga limitasyon. Partikular na kung anong tanong ng media ay kung ang tanong ng media ay may ongoing criminal case, kaso ng mga minor de edad at mga kababaihan.
Going investigation, the victims or the persons involved are minor and women, minor with children and women. Kasi kailangan po yan na mayroong court order, lalo na yung naka-include sa pink blatter. Kailangan na rin gumawa ng formal request ang media para makakuha ng detalye ng spot report kung sangkot ang opisyal ng PNP. Pero kung kilala o napagkakatiwalaan naman na raw ng PNP ang miyembro ng media, maaari naman daw magbigay ng impormasyon ang opisyal. Hindi na raw bago ang patakarang ito na ipinatutupad noong pang 2014, mas hihigpitan lamang daw ang pagpapatupad sa ngayon. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, kay Yamamogay, Tatak RMN. Umaasa naman ang Commission on Human Rights na magbabago pa ang ibinigay sa kanilang 1,000 pisong budget para sa taong 2018. Ayon kay CHR Chairman Chito Gascon, tiwala siyang mas magiging positibong usapan sa kanilang pondo pagdating sa Senado kung saan una nang naaprubahan ang 678 million pesos na proposed budget ng ahensya. Maasa kami na baka mapaliwanagan naman namin, mabigyan ng linaw at madagdagan naman po yung tumatikinting na 1,000 piso ng karagdagang pondo dahil marami po kaming gawain. Dinigas ko ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na mali ang paraan nito ng pag-iimbestiga sa war on drugs ng administrasyon. Gayunman, naniniwala siya na walang kinalaman ng Pangulo sa pagbibigay sa kanila ng halos zero budget ng Kamara. Malinaw naman po sa akin na hindi po ako isa sa mga paborito ni Presidente. Pero kailangan lang rin ninawin hindi po kami miyembro ng kabinete, no? Independent constitutional office kami. Ang mandato namin sangayon sa anong sinasabi na dapat namin gawin sa saligang batas. Kumbaga, wala na lang personalan, trabaho lang po. Samantala, ayon naman kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, posibleng magkaroon ng deadlock sa proseso ng pagpasa sa 2018 budget. Ito ay kung ipipilit ng Kamara sa Bicameral Conference Committee ang pagbibigay ng 1,000 pondo sa CHR. The Senate, I would like to think, will not stand for the abolition of the CHR through giving it a 1,000 peso budget. If the House will insist on that, then there will be a deadlock. Ito ang pahayag ni CHR Chairman Chito Gascon at Senador Franklin Drilon. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Malasahan at reforma sa Bureau of Customs, inaasahang ilalatag po ni Commissioner Isidro Lapella sa media. Kasama mo sa balita, Silvestre Labay. Ihahayag ngayon ni Bureau of Customs Commissioner Isidro Lapella sa mga mahayag ang mahalagang programa sa ahensya. Isa sa antabayan ngayon ng media kung ano ang mahalagang announcement ni Lapella, kung magkakaroon pa ng malawakang balasan at kung ano ang mga pagbabago na gawin ng BOC Commissioner sa ahensya. Una nang napaulat na bibit-bitin ni Lapella ang mga opisyal ng PDEA, kabilang na si PDEA Director Wilkins Villanueva, upang maisulong ang kanyang mga programa na nasimulan at ipagpatuloy sa BOC. Maliban sa mga kontrobersyal na nangyari sa BOC, inaantabayan din ng media ang mga pagbabago na ipatutupad ni Lapella, kabilang ang transaksyon na dumadaan sa grain lane kung saan sinuspende na nito ang naturang lane. Meron din umano silang na-alert na shipment dahil sa misdeclaration. Kit ni Lapella, wala na umanong tara at pasalubong. Pasi na rin sa kanyang monitoring at mahigpit na ipatutupad ang one-strike policy kung saan kamay na bakal ang kanyang ipaiiral. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Silvestre Labay, Tata, RML. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kasama balita naman sa iba't ibang panig ng bansa. Unahin natin ang Bataan. Sa gitna ng malakas na ulan, abay sunog sumikla po sa Orion, Bataan. Mula RMN Bataan, kasama mo sa balita, Mike Sigaray. Nanatiling suspendido ang klase sa lahat ng antas, pribado man o pampublikong eskwelahan dito sa Bataan, sang-ayon sa naging direktiba ni Governor Abet Garcia kaninang umaga. Sa mga pangunahing kalsada ay nanatiling sarado sa lahat ng uri ng sasakyan ang bahagi ng ginagawang Malimatak Bridge sa MacArthur Highway sa Hermosa, Bataan dahil sa pagtaas ng level ng Malimatak River, kaya't ang tanging daan papunta sa Balanga City ay sa Roman Expressway. Samantala, sa kasagsagan ng pag-ulan kahapon ay isang sunog ang naganap sa Arangay Street, Barangay Dan
Pilolo, Orion, Bataan. Ayon sa report ng Bureau of Fire Protection, ang sanhi ng sunog ay ang overload ng kuryente na nagdulot ng pagkasunog ng mga kontador sa ilang kabahayan. Kaagad ding napula ang sunog sa maagap na pagtutulungan ng BFP, Pinelco, MBDA, Orion Marshals at Orion Rescue personnel. Kasama sa Bataan, Mike Sigaral, Tatak, RMN. Mga bahay naman sa Pagadian City, winasak ng alon. Ang kasama natin sa balita mula RMN Pagadian, Kenneth Bustamante. Umabot sa 3 bahayan ng wasak at 3 pamilya naman ang napiktuhan ng hampasin ng malalaking alon na dulot ng walang humpay na pagulan sa Purok Bangos, Barangay White Beach, Pagadian City, alas 10 kagabi. Sa panayam ng RMN Pagadian kay Renario Labado, 57 anyos, isa sa mga biktima, bigla umanong bumuhos ang malakas na ulan na may dalang hangin at pagkalipas silang minuto, lumaki ang alon at humampas sa kanilang bahay. Nailigtas naman ni Renario ang kanyang pamilya kasama na ang 5 taong gulang na anak na lalaki. Inaalam pa ng City Disaster Risk Reduction Management Office ang halaga ng danyo sa naturang pangyayari. Kauban mo din sa RMN DXPR Pagadian. Ako si Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Balita naman sa may Visayas, mga kasama, desisyon po ng Ombudsman na tanggalin sa serbisyo sina Bacolod Mayor Evilio Leonardia at ang kanyang mga department heads. Binaliktad po ng Court of Appeals mula RMN Bacolod. Kasama mo sa balita, Albert Hinero. Binaligtad ng Court of Appeals ang desisyon ng Ombudsman o umalis sa serbisyo kay Bacolod Mayor Bing Nardia at mga department heads sa kaso grave misconduct and gross neglect of duty sa pagbili ng 50 million pesos na furniture and fixtures para sa Bacolod Government Center. Sa desisyon ng Court of Appeals, inabsuelto si Mayor Nardia, Bids and Awards Committee Head Attorney Goldwell Nifras, City Budget Officer Los Reyes, Public Services Head Nelson Sidillo at City Engineers Billy Aguilion, Aladino Agbones at Jaris Incabo. Samantala, guilty pero binaba naman ng Court of Appeals sa simple misconduct ang kaso ni na City Accountant Eduardo Rabina at the Bids and Awards Secretary Melvin Ricabar na may 3 buwang suspensyon. Kaupod mo sa DYHB Bacolod, Albert Hiner, Tatak RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. At balita naman sa Mindanao, fake PIDEA agent huli sa entrapment operation sa Dipolog. Kasama natin sa balita, Mardy Libres ng RMN Dipolog. Mahaharap sa kaukulang kaso ang isang nagpapanggap na agent ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA matapos mahuli sa ginawang entrapment operation ng Dipolog PNP sa may Bypass Road, Barangay Santa Isabel sa siyudad ng Dipolog. Batay sa ulat ng Dipolog City Police Station, ang suspect ay nakilalang si Jonathan Dimasangkay Laranjo, 38 anyos ng Barangay Gulayon sa Sudan. Isinagawang operasyon matapos makatanggap ang mga otoridad ng impormasyon ng nasabing suspect ay nagsasagawa ng recruitment para maging PIDEA assets mula sa iba't ibang bahagi ng Zamboanga del Norte, kapalit ng halaga ng pera na kanyang kinokolekta mula sa mga interesado. Sa nasabing operasyon, nakuha ng pulisya ang counterfeited identification card ng PIDEA mula sa nahuling suspect na siyang ipinakikita umano niya sa kanyang mga nabibiktima. Si Laranjo ay nakadetain na sa selda ng Dipolog PNP at nakatakdang sa sampahan ng kaso. Kauban mo sa DXDR Dipolog, Mardy Dulugdug Libres, Tatak RMN. Mula Dipolog, dako naman tayo mga kasama sa may Butuan. Negosyante patay sa pamamaril sa Agusan del Sur. Mula RMN Butuan, kasama mo sa balita, Ivy Falcone. Patay ang isang negosyante matapos itong pinagbabaril ng riding in tandem sa Purok at 3, Barangay 3, San Francisco, Agusan del Sur kahapon ng hapon. Kinilalang biktima na si Ronald Sanchez Villasin, isang negosyante, 37 anyos na asawa at residente sa nabanggit na lugar. Base sa informante na si Alex Luzon, na mabilis ang mga pangyayari, anya agad na lang itong nakita na binaril ng 2 beses ang biktima sa mga suspects na sakay sa color itim na motorsiklo na walang plate number. Sa inisyal na investigasyon sa San Francisco PNP na pag-alaman na pauwi na sana ang biktima habang nagmamaneho sa kanyang Mio motorcycle na may plate number na MC9319 na kagagaling lang sa kanyang tindahan ng furniture sa Purok 2, Barangay 1 sa nabanggit na bayan. Sa ngayon, patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng PNP sa nangyaring krimen. Kauban ninyo sa RMN DXDC Butuan. Ako si Ivy Falcone, Tatak RMN. At good news naman mga kasama, Camiguin, nanguna sa mga lugar na binibisita ng mga turista sa Region 10. Mula RMN Cagayan, kasama natin sa balita, Lovely Rose Samba.
Nanguna ngayon ang lalawigan ng Camiguin sa lugar sa Region 10 na pinupuntahan ng mga turista. Sumunod naman dito ang Iligan, Misamis Oriental at Cagayan de Oro City. Base sa report ng Department of Tourism Region 10, kadalasan sa mga turistang bumibisita sa rehiyon ay nagmula sa US, China at Korea. Hindi umano gaanong naapektuhan ang sektor ng turismo sa rehiyon kahit na nasa ilalim pa ng martial law ang Mindanao. Nanawagan naman ang mga personahe ng Department of Tourism na gamitin ang hashtag Martial Love upang ipaalam sa iba na ligtas ang bumisita dito sa rehiyon. Kauban mo sa DXCC Cagayan de Oro, Lovely Rose Sambaan, Tatak RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. 10 guro naman pinaragalan po sa Zamboanga del Sur. Mula RMN Pagadian, kasama mo sa balita, Kenneth Bustamante. Kung mga guro ang binigyan ng parangal ng Provincial Government of Zamboanga del Sur bilang Most Outstanding Teachers kaugnay sa selebrasyon na ika-75th araw ng Zamboanga del Sur. Ang parangal ay magsisilbing pagkilala sa napakahalagang serbisyo ng mga guro sa proseso ng karunungan at kaunlaran ng mga estudyante sa probinsya. Kabilang sa pinarangalan sina District Supervisor Dr. GC Tanula ng San Miguel District, Ernesto Magpatok at Diomedes Rosales ng Torrebo National High School. Ang apat na nanalo sa kategori ng elementary ay sina Marilyn De La Torre, Lesel Coronel Ludovice, Baby Jane Laid at Cremer Alikaway. Ang tatlong nanalo naman sa kategorya ng sekundarya ay sina Jose Blanco, Elvis Sabuot at Ricky Alhas ng Pitugo, Zamboanga del Sur. Kauban mo din sa RMN, DXPR Pagadian. Ako si Kenneth Bustamante, Tatak RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, handa ng Taiwan at China sa hagupit ng Typhoon Talim o Bagyong Lani po na una nang pumasok sa Pilipinas. Ayon sa Taiwan Central Weather Bureau, inaasang tatama ang bagyo sa Taipei bago pumunta sa China na posibleng maging super typhoon. Dahil dito, kinansela na ng China Airlines at EVA Airways ang dalawang malaking airport sa Taiwan ang mga flight po na nakaschedule ngayong hapon. At mga kasama, yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Miyerkules. September 13, 2017, kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Rod Marcelino. At Jane Martin, ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. That portion was brought to you by Bygone. It's good to be tough. Essie Johnson. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Bygone Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Bygone Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Bygone Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Bygone. It's good to be tough. Essie Johnson. IFM ay aking best friend. Amiya, may sulike no ha? Makapagkasaw lagi man message best, nakaarong. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para
M Extraordinary. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka-jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Best friend mo, dugatan! Isang mainit-init na hapon pa rin sa mga best friend natin. Nangangasim-ngasim ka na naman. Gutom ka na naman. Hindi ka na naman natapos dyan sa merienda na yan. Anyways, mas maganda pag marami kang kausap ngayon. Dinadaan sa kwentuhan. Diba? Masarap kasi lalo na pag nagme-merienda tayo. Hindi natin ikinakayang ipakita na talagang lamon tayo. Ay, ano ba best friend ang hindi mo ikinakayang ipakita? 0949-614-0306. Ate Krisa, sabi ni Danso, bagay na hindi ko ikinakayang ipakita ang aking abs. Talaga may abs ka ba? Di ko kinakaya ang itsura ng aking girlfriend at di ko ikinakaya ang aking parents, sabi niyo. Hashtag IFM Tambayan, good PM, I am Drex. Pabati nga mga friends ko, kanina pang tanghaling nag-shot. Sina Jeff Balong Obama. Uy, naimbitaan niyo Obama, Ano kaya sabi niya? Come on, let's do this. Ay, naka. Eloy at Chavit. Pati si Chavit naimbitahan. Ay, galing Pa-play naman ng song na Sugar. Yes, please. Thanks, DJ Quantify. Hashtag IFM, ang best friend mo. Magandang hapon po. Sabi niya dito, gandang hapon, Ate Krisa. Bagay na hindi ko kinakayang ipakita ay ang picture ng aking pamilya naman. Sino ba naman ang taong maihiyang ipakita ang picture ng kanyang pamilya? Diba? Ewan ko na lang kung sinong pamilya ang tinatokoy mo. Diba? 4:21 on the clock. Ingat po sa mga best friend natin bumabiyahe ngayon. Ay, kumusta naman po? Kumusta naman po ang kita sa biyahe? Ay, smile lang. Pag sumimangot. Hindi bagay sa'yo yan, Manong. At syempre, hindi bagay sa mga pasahero natin yan. Smile kasi rin. Eto, hashtag IFM Tambayan. Good afternoon, Ate Krisa. Hindi ko ikinakaya yung legs ko kasi maputi at makinis pa. Sabi niya, pabati kami ng anak ko na gumagawa ng project niya. Yan. Uy, good luck po sa project na iyan. Ako siguro kung may legs din akong maganda. Hindi kinakaya. Pero, nasa sa'yo na yan. If you are confident to show it off. Diba? Wala na salang pakialam siya. Anyways, sa mga best friend, magbabalik ako ha. Mga bagay na hindi mo ikinakayang ipakita. 0949-614-0306. Hashtag IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that
you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. IFM, ay aking best friend. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. Parang gulo, ako'y bilang ikot, ikot mo lang. Di maintindihan kung
puso ko yung pinagsamantalahan. Sadyang walang saysay, ako yung pinagpalit. May iba ka ng mahal. Basura ba pag-ibig ko? Ano nga ba ang gagawin ko? Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, naloloka, nahihibang sa kaisip sa'yo, sa'yo. Lagi na lang nangangamba, ako'y puno ng pagdududa. Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, naloloka, nahihibang sa kaisip sa'yo, sa'yo. Baliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, naloloka, nahihibang sa kaisip sa'yo. Bali-bali cellphone to. Ang gapoy load to. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. For the wages of sin is death,
But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw. Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Let's go out and be wild, do it while we can. Run it free in the world, we got all we can. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating.
best friend. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Room on lock the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't be control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Stop the feeling, yeah. So keep dancing. Oh, yeah, yeah. I can't stop the. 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 Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel the good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. Ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Everybody say. Got this feeling in my body. I can't stop the feeling. Got this feeling in my body. I can't stop the feeling. See you move your body. I can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Break it down. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Come on. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, be like a princess in a world full of mistress. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Anong oras na? Ay, 4:48 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Nakatutok ka pa rin, best friend, sa IFM Tambayan. Na syempre, kinakaabangan. Ano ba yung tawag doon? Inaabangan. Yan! Inaabangan ko din yung mga messages ni Jo. 0949-614-0306. Sabi niya dito, ikaw talaga, inechos mo pa ako. Oh, diba? Masaya ka na? Hashtag IFM, ang best friend mo. Magandang hapon po, Ate Carissa. Pabati naman po kami dito na nakikinig habang nagre-ready na po ng aming dinner. Nako, sasabay kayo siguro nagsasaing na para alas 6, saktong alas 6 is ready na silang lumafang. Ano ba ang dapat ilafang natin? Diba? Nagre-ready na sila. Uy, kailangan mong sarapan. Ano ba masarap ngayon? Napapaisip tuloy ako. Diba? Masarap kasi ang ngayon. It's Wednesday. Uy, malapit-lapit na naman ang sweldo day, no? Palagi natin hinihintay. Pare-parehas tayong hinihintay yan. Huwag ka mag-alala. Ko din kaya. Hinihintay ko din. Oo naman. B1. Be wise talaga. Magandang hapon, Ate Carissa. Mga bagay na hindi ko ikinakahiyang ipakita. Syempre yung nakaugilayan nating mga Pilipino. Yung umiti kahit nasalanta na tayo ng madaming bagyo. Naalisan na nga ng bubong, nakangiti pa. Siyempre, hindi ko ikinakahiya yun. Maganda kaya at very proud tayo kasi tayo lang yung mga Pinoy na kahit nasalanta na talaga ng bagyo, is ngingiti at ngingiti pa rin tayo. Ay, next naman, sabi yan ni si Mia po ito ng San Fabian. Hello po. Ikaw talaga, Mia. Totoo naman, which is true naman talaga. Nangyayari sa atin yan in real life, di ba? Hashtag IFM, ang best friend mo. Ako, Ate Carissa, hindi ko ikinakahiyang ipakita yung pagluto namin sa kahoy kahit na may bisita kami. Ako naman, baka pati naman siya nagluluto sa kahoy or gamit ang kahoy, di ba? Meron pa bang mostly din kasi meron din, oo. Ang gasol kasi minsan, ginagamit na lang yan na pag tag-ulan talaga, di ba?
Kami din kasi, charcoal. Oo, mas masarap din kasi daw ang luto pag charcoal at kahoy. Diba? Walang dapat ikahiya dyan. Be proud dahil hindi mo nga ninanakaw yung kahoy eh. Pero ngayon binibenta na yung mga kahoy na iyan. Oo. Binibenta na yan. Kaya dapat mga best friend, huwag natin putulin yung mga dapat talagang pakinabangan na puno. Kasi may mga puno na pag nag-dry na siya, pwede na natin kunin. Pero huwag naman natin kunin para ipantunguti labat, papatayin natin. Huwag naman. Ang harsh mo, best friend. Diba? Best friend, magbabalik ako isang oras pa ang ating pagsasamahan. Dito lang yan sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. Balik ang programang IFM Tambayan, pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook.
Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng buong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko, masagana at mapayapang buhay sa lahat. Okay, sound right ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trendy na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betsy J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with KC Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 4:59 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Wag
Pag-ibig ang aking damdaming pinaglalaroan ng baliw at ng ulan. At sinong di mapapasayaw ng ulan? At sinong di mapabaliw sa ulan? At first I was afraid to eat a pizza pie. Kept thinking this is not a good, this is a pizza pie. And I spent oh so many nights just eating my tortang talong. And I grew strong because of my tortang talong. Biglang may box from outer space. Nakita ko sabay kinuha ko yung box from outer space. Binuksan ko at nasindak may pizza pie sobrang laki. Tinikman ko within 5 seconds na ubos ko. Parang mani ngayon ako ay ganito. Kung di ka pizza pie deliver, you're not welcome anymore. Ngayon sa aking pizza pie, ayoko nang mahiwalay. Para sa'yo handa kong magpakamatay. Cause now I love pizza pie. Yeah, as long as I eat pizza pie, I know I'd be alive. I want all my garlic beef, pepperoni, double cheese. Ang pizza pie, ang pizza pie, penge. I had, naubos ng lahat. Gusto ko pa ng pizza pie, ngunit ang pera ay di sapat. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. It made me cry. Wala na ba akong pizza pie? Ngayon ako ay nagipit.
Hindi na ako stupid person na hindi nag-iisip. Medyo mahal ang pizza pie, you can't expect it to be free. That's why I'm saving all my money para merong pambili. Ngayon ako ay ganito, kung di ka pizza pie deliver, you're not welcome anymore. Ngayon sa aking pizza pie, ayoko nang mahiwalay para sa'yo. Handa kong magpakamatay, cause now I love my pizza pie, yeah. As long as I eat pizza pie, I know I'd be alive. I want all my garlic beef, pepperoni, double cheese, oh pizza pie. Oh pizza pie, bring it. You think, yeah? It's not pizza pie, it's pizza pie. Huh? Pizza pie. No, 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 say like this. Pizza pie. Pizza pie. Repeat after me. Pizza. Cha. Pizza. Pizza. No, no, no. No, no, no.
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Agto ni Antay Istorya? Edsi ka to? Walay ending la? Layari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Save the date this coming September 8, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant is now located at 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner this September 8 to 10. Eat all-you-can buffet from 11 to 2 p.m. and 6 p.m. to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant also offer catering services, function and conference room, private KTV room, dessert, cocktails corner, catering buffet, and fast food restaurant. For more info, call 0925-531-2777. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka-jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Natin na 5:16 na po ng hapon sa mga best friend natin na papauwi pa lang, nakauwi na. Nako, relax ka muna dyan. Inom ka na maraming tubig. Oo, yan yung mga best friend natin na talaga naman pagod sa trabaho, pagod sa school. Ganyan po talaga ang buhay. Aanihin din naman natin yung pagdating ng araw. O, diba? Kaya naman, makitambay ka ngayon sa akin. Best friend, ano ba ang hindi mo ikinakahiyang ipakita? 0949-614-0306. Hashtag IFM, ang best friend mo. Pabati naman po kami, Ate Krisa. Dito po sa may, palengke na ngayon ay nagliligpit na. Si Ate Jonah, Ate Krising, at si Kuya Empoy. Wow, Empoy, nandyan si Empoy. Sabi yan ni best friend nating Manilyn. Ayan, kung saan man kayo nagliligpit, nako, dapat madami na po kayong madami po kayong kita. Kasi 'di ba, bago magligpit dapat madami na bang tawag doon na nabawi yung yung puhunan, ganun. Pero kung hindi man at madami pang tira, well, abangan natin yan the next day, 'di ba? Huwag mawalan ng pag-asa pag ngayon is kulang ng 5 piso yung kita natin. Mababangin
natin yan, di ba? Hashtag IFM Tambayan. Ate Crisang, hindi ko po ikinakahiya. Sabi niya, yung pamumuhay namin. Simple lang naman. Kahit na madaming nangungutyan ako, wala po akong pakailam, sabi niya. Sabi ni Katrina ito, pabati po kami dito ng tatay ko na nakikinig po sa iyo, si Tatay Adora, sabi niya po. IFM, sabi niya, ang best friend mo. Kahit naman talaga kinukutsa tayo, babaguhin pa natin yun, di ba? Wala tayong pakialam dyan, sila na bahala. No problema sila dahil ganyan ang pamumuhay mo. Naku, paano na kaya kayo? Di ba? Or pinoproblema nila, nangungutya sila, wala silang pake. Ay naku, ang dami talagang ganyan sa mundo. Well, hindi natin maiiwasan yan. Dumadami sila. Ay nako, kumakabit, sabi niya dito. Hashtag Ate Carissa, babati naman po kami ng jowa ko. Sabi niya, nagtatampo po kasi si BF. Hindi po kasi ako nakapag-text kagabi. Text mo siya ngayon. Ako pa talaga. Well, batiin natin. Hindi po ako nakapag-text kagabi. Pagod po kasi ako sa trabaho. Nakatulog na po ako, sabi niya. Hay, sana si BF naintindihan niya yan. Mahal na mahal kita, boyfriend ko nga, Aljun. Sana alam ko nakikinig siya. Ay, wala ka kasama, ate. Oo, wala. Hay, Ate Carissa, ano to? Babati naman po ako, nararating ko lang galing school. Sabi niya ni Rick Clean ng Barangay Sitio Parungking. Hello po! Sa mga kagagaling school, magmerienda ka na. Actually, nung dati, pag ganitong oras ako dumadating, nagdi-dinner na ako, maagang dinner na. Oo. Ewan ko ba? Pag ganitong oras ako umuwi, maagang dinner na. Tapos, nood ng balita. Dati to dati. Gawa ng assignment. Ganon dati. Oo. Kaya naman mga best friend, kung wala pa talagang ulam, magluto ka na. Masarap na hapunan ngayon. Gusto ko prito lang. Tapos may nilagang okra. Nilagang kamote. Ay, sarap. Tapos may walay mo namon, insan tuka, o dinamay arom at labay da kalamansi. Insan mo tura kay sili. Ay, buhay, sarap. By the way, magandang hapon sa magandang DJ. Hugs ko. Ay, maganda ka din naman, RM eh. Mana-mana lang yan. Talaga, si pretty girl. 5:20 na po ng oras natin, mga best friend. Hashtag IFM, ang best friend mo, Ate Carissa. Pa-play naman po ng, song na basura ng The Youth. Okay, tignan natin kung meron tayo yan. Play ko yan mamaya. Sabi yan ni best friend natin, Kevin, pabati naman po kami dito na nakikirakrakan kasama mo. Dito po sa may Bulosan. Ayan, pabati po. Galing kay, hindi ko nabasa po to. Ate Carissa, na miss kita. Sabi yan ni Rick Lynn. I miss you too, best. Dami nakakamiss ngayon, Hindi, charot lang. Eto, babati naman po si Angeline. Kala ko si Kindo hello, Angeline. Angeline Tabangin ng happy Mansari sa aming dalawa. Wow, congratulations! Dalawa sa 15th na po. Sa 15. Uy, sa Friday, nasweldo. Sakto. I love you, baby ko. Ingat lagi. Ay, putol. Sayang naman. Ayun. Taga Mansari, ingat ka lagi. Taga Pangasinan, Alan or Sanchez nga pala. Hello po. Best friend, magbabalik ako maya-maya lang, ha? Pag-usapan pa rin natin ngayong hapon. Ano ba ang hindi mo ikinakahiya? Kinakahiyang ipakita. 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
wala sila, paligid ay anong saya. Ito na ba ang tinatawag na karma? Ano ang nagawa at nandamay ka pa sinta? Ba't di na rin dumadaan ang tindera ng kutsinta? Namiss ko rin ang naniningil sa mga utang ko. Iniwan mo ako nag-iisa dahil lahat tayong sinama. Mga artista, mga politiko, mga butante at kandidato. Bakit hindi ka man lang nagtira? At bakit ba iniwan mo akong nag-isa? Sige na, ibalik mo na sila. Kahit sino, kahit wag ka na, nang may makausap lang dito. At baka iwanan na rin ako ng malay ko. Iniwan mo ako nag-isa dahil lahat tayong sinama. Pati sundalo, pati aktivista, pati turista at terorista. Bakit hindi ka man lang nagtira? At bakit ba iniwan mo akong nag-isa? IFM ay aking best friend. Tapon nyo, basura nyo, itapon nyo. Tapon, tapon, tapon nyo, basura nyo, itapon nyo. Ang babaho nyo, basura nyo, itapon nyo. Kung ang wasto, ang baho nyo, itapon nyo, itapon nyo. Basura nyo, itapon nyo nang hindi kayo mapasyon. Basura nyo, itapon nyo nang hindi kayo mapasyon.
Magandang gabi po, Tatay Kanor. Magandang gabi naman, Bitoy. Bakit ngayon ka lang? Bakit ka ginabi? Kasi po, Tatay Kanor, yung kaklase ko po, nawalan ng 500 pesos. Ganun ba? So, tinulungan mo yung classmate mong hanapin ang nawawala niyang 500? Ha? Tama ba ko? Ay, hindi po, Tatay Kanor. Inapakan ko po yung 500 pesos niya. Kaso, ang tagal niya po umalis eh. Kaya tuloy, natagalan din ako umuwi. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo, sa toothpaste na nito. 4, 5, 6, nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Eto na naman!
Tambayan, mga parol, kumukuti-kutitap na ilaw, Belen, caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 5 ng umaga, Lunes hanggang Sabado. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Ayoko nang pumatol pa, dahil bistado na kita. Ang bilis kong naniwala sa'yo, may buntot ka palang tinatago. Ang sabi mo ay sexy ka at model na pala, ba't nung ka-eyeball na kita, barako ka pala. Charing, nailat ko sa buking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking. Charing, mihalok pa sa kong aping. Si Dudong Charing. Nagpadala ko ng 10,000 dahil akala ko na ikaw ay isang anghel. Nasayang lang talaga ang pera ko, kampon ka pala ng demonyo. Ang sabi mo ay maganda ka at model na perla, ba't nung ka-eyeball na kita, macho ka pala. Charing, nailat ko sa buking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking. Charing, mihalok pa sa kong aping. Si Dodong Charing. Ang sabi mo ay sexy ka at model
sa buing Charing mihalok pa sa buong aping si Dudong Charing Dudong Charing Dudong Charing Dudong Charing IFM ay aking best friend Pagmasdan ang ulan, unti-unting pumapata sa mga halam at mga bulaklak. Pagmasdan ang dilim, unti-unting bumabalot sa buong paligid yung umuulan. Kasabay ng ulan, bumubuhos ang iyong ganda. Kasabay rin ng hangin kumakanta. Maribang huwag ka na, sa piling ko'y lumisan pa, hanggang ang hangin tulay tumila na. Buhos na ulan, aking mundo'y tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso kong nag-iiyak. Pag-ibig ko'y umabaw, damdamin ko'y umiiyaw sa tuwa. Umuulan, nagkapiling ka. Pagmasdan ang ulan, unti-unting tumitila. Ikaw rin magpapaalam na. Maribang minsan ba, mahagkan ka't maiduyan ba, sa piling at ulan lamang ang saksi. Minsan pa ulan, bumuhos ka, wag nang tumigil pa. Atid mo may bagyo, dalangin ito ng puso kong sumasamo. Pag-ibig ko'y umabaw, damdamin ko'y umiiyaw sa tuwa.